talagang nagtutumurumur ka ti ginalambot na nanangatog ang dito nga pasat nangatog ko yan dapat tinapintas nga biyo jay apo number one nga produkto dito sa kapasan strawberry nagpipintas na strawberry dito nagdadakkan naglilinis ako na makita mga kasalarinig na talagang perfect suna talaga patatas pa yung kapasan nagaduti patatas na dito kita nyo kasi makita tayo man damo tayo dito bato na pero patatas dito may warwara na natin digiji nag-harvest ang dan digiji no na-harvest na digito kami ng kapsat bali na gayon digiji nagadungo na harvest na digito imba pa di na nagtun digiji reject para kanyada yung nututuusan digito na kapsat mabalit tayo digito imba pa di na dito yan di ba na pagtubo naman di kita napalindan mo man harvest na pero dito talagang mostly agad ko di repulyo nagdadakkel repulyo dato cauliflower dito yung patatas talaga nagpintas nga talaga ito yung katwan na nga mula dito yung dabis nga talaga iting bunga na strawberry na nagdadakkel nga talaga bali kapsat ta damdama mapantay hindi mulmula kan strawberry pakitang kanya yung kamanan buat hindi talaga nga puon na tapno mamati kayo nga hindi strawberry na dito naglilinis yun nagdadakkel di bunga na damdama mapantay yung dyan kapsat church na dito yung kapsat